Ayan mga kamamshi, maray na banggi sa Indogabos at mapagpalang gabi pa rin. Ayan, kahit gabi na is mapagpala pa rin tayo or pinagpala pa rin tayo, di ba? Ayan guys, bali ngayong gabi is mag-unboxing and unwrapping tayo. Malit na, kunti lang naman dahil worth 3,800 plus lang naman to. Grocery from Pure Gold at deliver din nila. Bali yung anak ko yung nadat na nila kanina, binayaran ng anak ko is 3,800 plus 50 pesos daw kasi sa toll gate. Ayan, bali simula pa to nung June or July kung hindi ako nagkakamali. Nagsimula silang humingi sa toll gate. Ayan, bali ang pinakamababa nilang hiningi sa akin sa toll gate is 10 piso yata. 15, 20, 25, 30 at pinakamalaki na yung 50. Ayan. Kaya nga nang hinaya nga yung anak ko, sabi niya is dapat daw kami na lang yung namili. Kasi baka yung points is, sabi, mama aabot ba yan ng 50 points? yung kasi yung binayaran namin is 50 pesos, di ba? Kung kami daw yung bumili doon, nagasolinahan na yung motor, nakabili pa kami ng ibang item. Pero ayan na nga, bale, tapos yung isa pa pala, isa palang concern ko dyan sa hinihingi nilang toll gate. Sa akin, okay lang naman. Kung medyo maliit-liit. Kaya lang kapag medyo malaki-laki na kasi, nanghinayang din naman ako. Yung ate ko kasi is tumigil din sa pag-order ng paminsan-minsan na lang siya kumukuha sa Pure Gold dahil yun nga, inihingian sa toll gate. Sa grocery daw kasi is wala naman. Bakit daw sa Pure Gold is meron? Ayan, saan na ba ako nahinto? Ayan. Kung sa akin naman, kung maliit-liit lang naman na halaga, is okay lang din naman, di ba? Pero yung ate ko kasi is, ayaw niya tuloy yung order. Kasi nga is sa grocery naman daw is wala. Di ba? Okay, oo nga, kung isip-isipin mo nga sa grocery wala. Kasi nakakabawas pa yung sa points, di ba? Halimbawa, katulad niyan, 50 pesos yung hiningi nila sa aking toll gate. Kailangan yung makuha kong points sa napamili ko ngayon is mahigit 50, di ba? Kasi kung sa grocery ko yung nakuha, walang bayad yung toll gate. Pero kung sa bayan naman, yun nga, mamamasahi pa tayo, di ba? Magpapagod ba? Pag magbabayad pa sa magbubuhat, di ba? Kaya alin lang dyan sa grocery, Pure Gold. Kaya dapat yung makuha kong points sa Pure Gold ngayon. Kaya nga ginawa ko is in-screenshot ko yung pinakahuli kong points. Titingnan ko kung ilan yung makukuha kong points ngayon. Kung bawi ko ba yung 50 pesos, di ba? Yan lang guys, ayan, mag-unboxing na tayo and unwrapping. Ayan mga kamamshi, bali meron tayo ditong dalawang box at dalawang plastic na from Pure Gold. Ayan, unahin ko tong isang naka-plastic. Ayan, bali ang binayaran ko pala rito is 3,840 plus. Ayan, basta 3,800 plus. Meron tayong surf, fabric, powder, bread. Tapos meron din akong surf pink surf pink. Tapos ito naman ay 6 na safeguard. Tapos 6 na Ariel. Ayan. Kunti-kunti lang yung kinuha ko. Basta hindi lang ako mawala ng stock. Ayan. Sunrise. Tapos yung katol, ang order ko is 6. Pero 3 lang yung dumating. Walang green. Tapos surf fabric na red. Tapos ito is jumbo. Yung cut bar. Surf tide. 3 lang kinuha ko. Marami akong kinuhang cut bar. Pero hindi ko alam kung bakit wala. Baka nasa isang box. Tapos Downy anti-back or anti-back. Tapos to surf long bar. Ayan. Then dito sa isang plastic naman ay ano lang to, big 250, dalawa. Ang bentahan ko nito ay 12 pesos. Wala nang tag 10, diba? Tag 12 pesos na yan. Tapos next box tayo. Ayan. Meron natin Bourbon Swak. Bentahan ko rito is 12 pesos pa rin. Tapos ito 13. Ito tag 7. Ito tag 13 din. Sa mga Lucky Me is 11. Lahat yan 11. Chicken, beef at spicy 11 pesos. Tapos sa mga biscuit 7. Ayan, Nabisco Choco 7. Tapos mga Lucky Me is 11 nga. Ito 7.
7. Tapos meron tayong Great Taste White Single, 9. Tapos sa mga dilata, ayan. Oh, bakit ganito? Ilang, ang sabi ko is 150 grams. Ang binigay sa akin is 180 grams. Ayan, 3. Pero hindi ko alam kung magkano bentahan nito. First time ko nagkaroon ng ganito. Tapos meron tayong Max Red, ayan, mamiso. Tapos ito na mga dilata. Hindi pa naman siguro nagbabago yung presyo ng dilata, di ba? Ganun pa rin. Yung Milo ko is 9. Ayan, next box tayo. Ayan, ito naman mga homey beef is 10 piso. Ayan, ito tag 10 piso, mga homey. Pero Lucky Me is 11. Tapos yung ating Hansel, 7. Yung Doughy Donut ko is 11. Ito, 11. Ito is 9. Ayan, 9 pesos. Ito is 7. Ayan, marami tayong biskwit. 7. Walang magic sarap, hindi nahabol. Ayan, Birch Tree, 10. Ayan, halos lahat yan is biskwit na. Yung Fuji Bar, 9. Yung Hansel, 7. Rebisco, 7. Tapos ito naman is mga pansit canton, 16. Chili mansi, sweet and spicy, at saka hot and spicy, tsaka kalamansi. Ayan, tag 16 pesos. Ayan, yan lang naman yung ating mga napamili sa ating Pure Gold. Ayan lang mga kamamshi, yun lang naman yung ating kunting grocery. Diba? Yan. Kailangan na namin i-display yun kasi pasikip sa daanan. Yun lang guys, thank you for watching.